Andito muna kami sa first stop. In 300 meters, your destination will be on the left. Hello, good morning! Kuya ngayon, Friday. Pupunta kami sa Banya Mountain. Mag-staycation kami doon. Kaya yung si Cass hindi pumasok, hindi nila pinapasok. Pero nagpaalam sa school. Ngayon, nag-prepare kami ng aming mga pambaon. Lulutuin ni Embel ay yung green curry na Thai dish. Tapos ito naman, naghihiwa-hiwa na ako para sa menudo. Nagawa ko na yung laing, kaso wala yung pulang sili. Tapos ito na yung simula ng green curry. Ito na yung chicken bacolod. Doon na namin to iihawin. Tapos ayan ang mga dadalhin. Nililista kasi ng anak ko ang mga dadalhin, tapos yun isa-isa niya nang nilalagay dyan para walang makalimutan. Pagkatapos namin magluto, aayos na kami ng mga gamit namin. Tapos eto na ang menudo. Niluluto ko. Tapos na rin yung green curry. Ayan siya. Maanghang yan na maasim-asim na basta masarap. Yan, tapos na ako magbihis. Ay ginamit ko pala ito kasi today ang church wedding anniversary namin ng asawa ko, kaya isasama ko siya. Tapos yan, ready na ang gimbal ko, ready na ang panglamig ko, tsaka yan, knapsack ang gagamitin ko kasi bukas hiking daw kami. Tapos ito lang naman na bag ang dala ko. Tapos, ayan naman. Nailagay na daming dyan. Tapos yan, mga nakalagay na. Kaya yan, ready na. Yan, paalis na kami. Ayan, punong-puno sa likod. Dadaan muna kami doon sa bahay na bago na hindi pa pwedeng ipakita. Muna kami sa first stop. Rest muna. Ayun yung mga kasama namin. Mateo, hi. You're waiting for Carrie? Yes. Carrie, Mateo's waiting for you. Ito ang first stop namin. Ayan na yung mga kasamahan namin. Maganda raw kasi dito. Flying kiss na lang.
Pabalik na kami sa car. In 300 meters, your destination will be on the left. Yan, nagtatanong si Johnny Bell kung saan tong yung pupunta naming Montapa tunnel daw. Kasi Where hindi are namin alam kung saan kami pupunta. Yung wanna get out. ano yan? Montapa tunnel daw. when I come in, I'll pit the Ayan, dog. gusto kasi nitong Too, I apo ko you don't makipaglaro doon sa dog na nandoon. to get to Bunya. Ayan, 5 minutes walk daw. Ayan, may upuan naman. Nagdala akong tubig. Makungulit na. Ayan, 10 minutes walk daw. Okay. Ano, magbubukan kami papunta dun sa railway tunnel. Ano daw, 10 minutes. Tingnan natin kung makayanin ng kids. We are two wanderers at dawn of the world full of war. Early sunrise, I gave promise. You said always, and we run and dance. I'm fine. Ayan, nagsisimula ng lumamig. Naiwan ko pa yung jacket ko sa sasakyan. And no one is right, or this world is so blind. Feel no doubts in your eyes, you said always, and we run and dance. And if you look here, you can actually see directly through the tunnel. Oh, but they closed it now. Yeah, because he eroded. Oh my god! Hindi nila gusto ang amoy. That's what you smell, the bag. Amoy pala ng paniki. Oh my god, it smells! Yeah, it is. See here? This is all, I built it all by hand. Imagine that by hand with a pickaxe. Pickaxe. Yes. Ano daw yan? Minecraft pickaxe? Ha? You made it by hand. They use their hands to, carve this. Oh my gosh, smells it. Look at that. Oh, look We are two wanderers at dawn
sunrise I gave promise. You said always, and we run and dance. I'm following, I'm preaching, you're my church, I'm yin and yang yang, you're my eve, I'm your F. And no one is right, oh this world is so blind. Feel no doubts in your eyes, you said always, and we run and dance. Wow, malamig! So amazing! And there's bushfire. Yes, it's bushfire. Grabe! You look at the moon. O yun, nag-bushfire. Yan ang sunset. Wow. That's it. Taking na naman, picture taking na naman kasi ang ganda ng view. Jesus, Ay, grabe ng lamig. Oh, kuya. Kikikeri yan. Ay, kikerin. Grabe ng lamig. Always, and we run and dance. I'm a water, you're a wave, I'm a player, you're my prize, I'm a ghost, you're a house, you're my body, I'm your glide, and no one is right. Oh, this world is so blind, feel no doubts in your eyes. You say always, and we run and dance. We run and dance, oh. We run and dance, oh. We run and dance, oh. It's a pack of wallabies! Where are they? Yan, dito na kami. Kinuha na nilang susi. Hayaan mo yung mga ladies na mag-figure out. Number ano? Andun na. Ah, dun na. Let's go! We're going to the house. Ayan ang nirenta. Still, be still! Be still. Pangalan pa ni Maymay. Oh, pangalan pa ng manugang ko. The house. This is what for our Guys, have a look inside the house. What are you? This is mine. This is our house. This is our house. So this is the accommodation. Yan si Johnny Belot. Kinukuhanan niya ng Wow. Magandang banyo. nagkalat ang mga wallaby yan. Kasi maliit daw. Pag malaki, kangaroo. Oh, ito ngayon ang nirenta. Ito daw. Ito naman sa kanila. Ito sa amin. Bakit? Pasok po kayo! I got Harry Potter's room. Yes. Ayan. Step, where do you go? Ito ang kitchen. This is the timeout. Oh, this is your head. Your timeout. Nana, this is my room. This is my bed. Here, in the loft. Yeah, I will stay here. Yeah, I want this one. There's Where are you? this bed. We stay here. I want to sleep here. Go down here. Nana, I want to sleep here in the top bed. Yeah. You want to sleep at the top bed? Yeah. All of these outside. I want to live here forever. Ang dami bata. Yeah. May dalawa pa oh. Sabi na
rest muna. Nailagay na namin yung mga gamit namin sa mga room. Tapos, yun nga lang yung niluto. Nabawasan. Nalaglag. Tsaka yung atsara. Pero buti mga 1/4 man lang daw. Bahala na mga walabi doon kumain nun. Malamig talaga dito sa mountain na. Ito doon sa kabila. Ito naman sa amin. Meron na doon sa baba ng banyo. Meron pa dito. Ayan. May dalawang CR. Tapos, may dalawang paliguan. Yan. Kaya magandang pumunta dito. Kasi hindi mag-aaway-away sa paliguan tsaka sa kubeta. Dito sa amin, yan yung sa kasama namin. Kasi ito naman yung toilet namin, yun naman kabila, ang toilet nila. Yan sa kanila, oh. Ito naman dito sa amin. Ito grabe ang mga bed. Ilan lang naman kami. Hello, babe. Oh, baby me. Hello, Lola. Oo. Daming dinner. With rice. You want this? Fish with rice. This one, this one. This one. Oh. Okay, I'll get you No. the rice. Oh, get your rice. Where's the rice? There. Right there. There it is. You can pick whatever rice. I'll pick this Palengke. rice. Adyan kaya natin ang Palengke. Para may yan. Ha? Dami natin. Wow. Hindi pa ako nag-video. There. Andito na ako sa room ko. Ako lang mag-isa. Kahit may double bed pa. Ako lang mag-isa. Ay na, may problema ako. Naiwan ko ang pantulog ko. I forgot to bring my pantulog. Can you let me borrow? Nakalimutan ko ang pantulog ko. Kasi nagluto pa kasi ako kanina. Bago ako nag-impake, nagluto muna ako ng laing, nagluto muna ako ng menudo. Tapos after nun, nag-ayos na ako. Yun. Kalimutan ko ang pantulog ko. Kaya, good luck sa akin. Ayan. Sit here. Guys, sit here. Hello! Tapos na kaming maligo. Tapos na kaming mag-shower ng anak ko. Sabay kami. Kasi malaki naman yung paliguan. Andito na ako ngayon sa room. Yung mga bata nagsisipaglaro pa. Mga gising pa sila. Pero 10 na. Past 10 na. Ako lang dito mag-isa sa room. Kasi ang dami-daming beds. Konti lang kami. Dalawa pang cabin ang nirenta nila. Ngayon, mabuti na kapag provide ako ng pantulog. Pang hiking ko dapat ito bukas, pero mabuti may mga dala akong extrang damit. Kaya ito na lang pinantulog ko. Kaya, ayan, mga bata, gising pa.
Ako matutulog na. Kasi maganda raw pag early morning dito. Yun ang mga na-search namin, maganda raw. Kaya nagre-rest na ako. Maya-maya matutulog na ako. Good night. Thank you.